Alright, what is up guys? What is up mga ka-araw? We're back with another video. And in today's episode, i-share ko sa inyo kung paano maghugas ng sasakyan waterless kung tawagin. Or eto yung way na hindi ka kailangang gumagamit ng sobrang dami ng tubig pag naghuhugas, unlike yung paghuhugas sa mga car wash. Ito yung lilinisin natin today. This is my old school na Toyota Corolla 1977 Levin. Okay, so old school nga siya. As you can see, napakadumi na. Back then in 2015 napinturahan ko na to, but unfortunately, as you can see, napakarumi na. Sayang yung pintura kasi I've seen medyo nagkaroon na ng mga ang tawag dito, basta lumobo na yung pintura, so talagang napabayaan na. But I am back, i-restore ko na siya ulit. But first thing that we will have to do, of course, is ayun, may mga katabi pa tayong mga kahoy sa gilid. Nagsasagutan to mga tandang na to. But yeah, first thing that we will have to do syempre is protect it from rain. 2 nights na nag-ulan dito. So ang gagawin ko, hugasan ko to, and as you can see right there, meron tayong takip na binili, and that way pagkalinis ko nito, matatakpan natin siya para hindi na ulan na natin, hindi lalong kinakalawang. So ito ang loob niya. Ayun. Allah. Patay tayo dyan. Nahulog na rin to. Okay. So ito na nga yung lilinisin natin today. As you can see, pakita ko na muna sa inyo. So okay, so naka-setup siya dati. Doon sa likod meron siyang amplifier and speakers, pero hindi umaanda recently. I don't know what happened. So, ito yung setup niya sa loob. So okay, ito dati meron siyang AM, FM. So di-dial yan. Obviously hindi na gumagana yan. Naglagay ako dito ng Pioneer car stereo. Ito yung kanyang compartment. Okay, and so ito yung front or yung console nya basically. So fuel, RPM, and ito syempre yung kanyang manibela. Papalitan natin tong manibela na to with a different and older type of manibela. Tapos ito yung kanyang pintuan. As you can see, talagang old school pa. Ayun din sa kabila. Dito naman sa likod, talagang old school pa rin. Now, etong seat, hindi na siya old school. Pero nasa akin pa yung dati nito, which is the original. Kailangan lang niyang ayusin. So ayusin din natin yon at isasalpak ulit dito. Ito, I bought it for 2,000 pesos, 2,200 if I'm not mistaken. Medyo matagal na rin, and it was a wrong decision. Dapat sana pinagawa ko na lang to. Mas nakamura pa ako at mas maganda pa. Anyway, so ayun, yun ang nangyayari pagka tayo nagre-restore ng sasakyan. Nagkakamali tayo. Etong headliner, okay pa siya. So this is something na hindi ko kailangang gawin. Eto dito sa baba, okay pa to eh. Ito linya ng I don't know, that's for the aircon. Hindi ko alam kung paano mechanics yan o paano, anong meron dyan. But yeah, so nakita ko lang sa inyo yung mga ilan na parts nito. Okay, so as you can see, 2 door siya. Okay, so yun ang gwapo rito, yun ang gustong gusto ko. Ito yung gas tank nya, or yung kung saan naggagas, and then syempre yun yung gulong. This is 13, if I'm not mistaken, 13 yata yan. And basag na yung isang tail light natin, kalawangin na rin to. So in another video gagawin natin, ipapakita ko sa inyo kung paano ito gagawin natin parang ganito. So tatanggalin natin to, but definitely after this car wash na gagawin natin, syempre mababawasan to, malilinisan to. Ito yung isang tail lights right, and then as you can see, napaka alikabok, kumapit na yung alikabok dito. Now for today's process, baka hindi ko na muna gawin ng gulong, papakita ko yan in a different video. My goal is really to clean the paint nitong sasakyan na to. There's SR right there. Yeah, doon nga pala sa isang kaaraw natin na nag-comment na sana ilagay ito sa isang lugar kung saan lilim na lugar. Yeah, I really love to, pero it's not possible at the moment. Hindi atin itong lote na right here. Pakita rin natin
So ito yung harap. Ito gustong gusto ko to eh. And then ito nilagay ko na to, as well as yan yung puti na yan. So yung sports stripe na yan. Yeah, ito pininturahan ko na rin. Unfortunately nasunog na rin, sayang. Ito yung gagamitin natin. This is called Optimum No-Rinse Wash and Wax with Carnauba. So Carnauba, yun yung wax. Ito po pwede nating gawing quick detailer. Tinutunaw siya sa tubig. Yun ang gagawin na parang pang wax or spray wax. So quick detailer ang tawag doon. Ito safe siyang gamitin sa paint, fiberglass, plastic, vinyl decals. So yung mga ganyan pwede yan dyan. Kahit hanggang sa gulong po pwede to. Although may mas maganda na panlinis ng gulong, this is not really something na advisable. Or in terms of the timpla, 1 ounce to be mixed in 2 gallons of water in a bucket. That's why meron tayong timba doon. Alright, syempre aside from this, kailangan din natin ng towel. So first, syempre haluin mo na muna yan. Okay, so first i-dip natin to. Alright, so uunahin natin yung portion dito, itong unahan na to, and then papunta tayo sa likod. Okay, paikot. So ganyan, pipigain mo. Normally pigang-piga, but this time konti lang. So as you can see, nagdi-drip pa yan, meron pang laman. Okay, and then so say for example dito, ganyan. Okay, hindi mo kailangan ng sobrang pressure. Okay, yan. So hanggang dito, wag na muna yung baba. Okay, now ang explanation kaya mula sa taas papuntang baba at hindi ko sinagad dun sa babang baba is that normally pagka ikaw nagda-drive, yung mga putik dumidikit sa may bandang pinakababa na portion ng sasakyan, and since medyo madumi yan, ayaw mong kumbaga umiikot or kumakalat yung dumi nitong sasakyan na to mula sa baba papunta sa taas. And that is why ideally dapat mong linisin mula sa taas papuntang baba, and then you stop somewhere like sa akin dito lang sa portion na to, and that way hindi nagagasgas. Okay, kasi what's gonna happen is pagka may na-stuck dito na bato, and then ito na-stuck dito yung bato, and then pinampunas mo yan sa taas, then obviously gasgas na gasgas. So look at this guys, mga karo, napakadumi as you can see. So papakita ko naman sa inyo itong part na to. So na-stop ko yung ating time lapse para makita nyo itong portion na to ng kotse. So ito yung may kalawang. So look at this. Okay, so itong kalawang na to hindi siya natatanggal sa pamamagitan nitong solution na to. So tatanggalin natin to ng isang pangtanggal ng kalawang na to to, para mag-improve siya. But as you can see right now, medyo it's not the best, pero at least kahit paano nabawasan yung dumi itong kotse na to. At least it improve. And kahit paano pagka tinakpan natin ito mamaya hindi masyadong madumi. Of course yung ating takip hindi masyadong madumi rin sa loob. So ang goal natin basically ngayon linisan to ng konti at nang matakpan naman natin ng maayos na car cover. So okay, we are almost done. Merong malaking improvement as you can see. Okay, it's not the best, sabi ko nga, kasi right now I can with my own eyes I can say na talagang ang laki ng kailangang ayusin dito. Okay, like for example, ito maybe it's not visible dito sa camera na to, pero I can see there's a lot of oxidation na nasa ibabaw nito. So ito yung kailangan i-clay bar natin. Basta medyo tedious pa yung process na gagawin natin, although talagang napakalaki na ng improvement, pero kailangan natin tong ilabas para i-car wash. But yeah, and then also we're going to detail this, yung labas muna, and that way kahit paano gumanda ng konti, and then uunti-untihin natin siya na ayusin. So
Ganda rin ito oh. Okay. Alright, so I realize since nandito rin lang naman tayo guys, so, punasan ko na rin itong loob kahit itong salamin lang para kahit pa paano medyo luminis ng konti kasi even ito kahit na nakasara siya, itong pinto I mean nakasara siya, yung salamin nakasara siya. I don't know why pero may mga parang granules ng salt dito, so this must be caused by the moist. Okay, since ito nagkakamoy sa loob every time mainit and then medyo malamig, and right now actually touching it medyo, I don't know if you are able to see it pero medyo ayun oh. Okay, so medyo madumi talaga, so pupunasan ko na rin siya, but this time I'll be making use of a different towel. Ooh. Malutong na rin ito ah. Delikado to ah. Malutong na rin. Alright guys, so as you can see kahit pa paano malinaw na yan, as well as dyan sa part na yan. Ito sa likod, well yan, na-miss ko na pero tsaka na lang yan. Dito rin sa side na to clear na rin kahit pa paano konti. Okay, and syempre ito clear na rin. Dito rin sa dash or sa front windshield, kahit pa paano malinis na rin. Okay, ang tanong, safe bang gawin to? I mean, waterless, is it something na safe gawin sa mga sasakyan? Hindi mabangagasgasan yan? Ang sagot ko, it depends. Like, in this case, dito sa sasakyan na to, yung paint medyo napabayaan na, kailangan hugasan. So, it's okay. I mean, there's really no risk that much kahit paano. Okay, pero if you're going to do this for a brand new car, hindi, let's just say mga isang buwan na hindi nahugasan, hindi na car wash, napabayaan, my suggestion is really don't do it. Okay, mas maganda kung ipa-car wash nyo na lang, have it done sa isang car wash shop or gawin nyo sa bahay, but do it properly with car wash or car shampoo, dahil pagka medyo madumi na yung sasakyan at kumapit na ng husto, so pwedeng yon mag-transfer sa tuwalya or sa towel at yun ang makagasgas sa sasakyan nyo, and that's something that you don't like to happen. Now, kung ang tanong naman if it's effective, yes, definitely it is effective. I've used that solution for the past couple of years, and yes, effective siya, maganda siya ang gawing quick detailer nga. Nabili ko yan yata about mga 2,000 pesos, pinabili ko pa sa US. Shoutout kay Tito Ben. So ganun lang kadali. I mean, yeah, it's not really madali, pero hindi naman siya masyadong komplikado. It's something that can be done DIY. Ayun, ang problema nga lang, I think walang nagbebenta ng ganyan dito. So pinabili ko pa yan sa US. So if you have any question about this process, about this vehicle, about everything na ginakita nyo sa video na to, let me know through the comment section below. I hope kahit paano nakatulong tong video na to sa mga gustong matuto how to detail or even how to take care of your own cars, because syempre ang kotse hindi siya mura as an investment. You might as well want to take care of it, and that way tumagal. Make sure you subscribe to the channel, hit that notification bell as well. That is it for this video. I hope you like it. If you do, give it a thumbs up, and if you are not yet subscribed, again, make sure you are subscribed to the channel. Thank you so much for watching this video guys, mga karo. Until next time.